بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mga palanggungan haram Islam, alhamdulillah, isang biya mga tapaot na yung biya mga program na to pasal siyang biya kasasawan na sumagawatan na to insyaAllah subhanahu wa ta'ala sampai mabutin waktu pag buhuka in pagbisarahan tabiaon tungod paparkala amoy in zakat ang ang mga magjajakat pang mabot na in mga alta nila jakatan insyaallah subhanahu wa ta'ala ikari punaha indo ako sa ikalim na dingin kapatid wala tapad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'in fi umuri dunya wad din. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi wa takhallaqa bi akhlaqihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. So alhamdulillah mga palangwan hakama Islam, yan isab kami iwasing ko kalasahan amo yung mga imalupkan yo mga kun ini altulong tin waktu na mo biya agbus tapaot na katwa na kinaminit na kuman karena sin long tahal sin kita adlaw ini biya agbus in hula long tabi mga pagtawon nila mga ikon hula Maando. werosan long takatwa na bukon in pagulan ni batika ngay kato marayaw ini marat mo na pagyan nila sokat tabi ang maragbus Maandong ako no biya dagbus ti kita maka basta-basta maka-transaksi mga tatransakon sin kita. Na manjari lang mo din ang mga daong tasubaban na natapaot kami ni na makahatid ako sa mga daong tahula tayo ni Biyaon. Was matraffic ito gatuan. Matraffic, Kung kita di na makaswang paunahan. Kung kita rin nagitungan sindan niya. timaw din sa sakatan ba? Imaw sa sukatan ni lupa sa buwangan ini. Amo yan to. So, mga palangwan na kami Islam, biya nagbus sa so na mabisara kong biyayaon sa matsingkol karasahan na paliharan sinamuin lang ta zakat. Waktu lang ta nakapin-kapin di kamo narindi ni awat-awat sang kami bisara kung pariharan sin zakat. Insyaallah taala may dubi mga lang ta dagay sing kami mahapon ini insyaallah subhanahu wa ta'ala. So pati ko nakatuhan ni mga Muna kawaon ta rin puunan bihan ng aparman sin Allah subhanahu wa ta'ala surat at-tawbah ayat kaanuman aparman sin Allah ta'ala إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم. In ayat ini muna tiugila sin Allah subhanahu wa ta'ala in mapatut sa jatukbalan hatungod sin agayan jakat. At niya in nasabot niya muna yung pagtawakon lang niya 8 sinip. 8 sinip at niya 8 kabahagi da biyahagi sin Allah ta'ala in mapatutukbalan sin zakat. Na sabab ito dahil mga ini pukaha at baita katutan niyo in tungod pa zakat di manjari irihil pa makagwa deng hawalo ini. At niya, misan pang kaaunan inang parkala. Hapag-akama, di yato manjari ini paharapon papupun amo. Bang siya makagawa din hawalo ini, di na ito manjari. Sa kaula-ula, di ilan sinallahu ta'ala pahala. Kaya so pamahipaghinang mga madrasa at hipagpatindog mga masjid. Bukon nito, inito suko nila. Inito launta amin labi marayo to damin alta logya sutsisya bukon amoy in hipag amin kawaon ini long talumi sinamin alta ito inamin hipaghinang mga masjid at hipaghinang madrasa biha pagkalong niya inyaon nganan tanalong na pisabilillah duga ingin pagyan pisabilillah ron ini ang tudjuhan niya madto
amin beita kato sin ini Quran demikian piatar lang simpamo na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So imang ayat to dahil mga ini nasabot yaon amin tiyan tutuod beta kato tanyusin Tuhan na to Rabbul Alamin innamas sadaqatu lil fuqara. Pia una in mga ini fuqara long niya amin fakir. Mapatutok balansin na mo in pag ini zakat in sumuno kaniya almasakin at ini harwa ini in pag tarif si mga ulama at tungod sindua ini aunak tumagliw-liw bihan at niya in pukara long niya biya mga amuin ini nakalando to din ka Kapag kabarhajat kaway niya. kabarhajat niya. Ding si miskin. Miskin long niya na biya kuan siya atin niya biya kato aw ni sa pagkaon sa amra kuman di hadyo makajukup. Nampay namin pag yanon pukara ya odway tuod. Akon bihan maglados ba long ta in kuan katungod sing kabuhianan. Na in mga ini namin matan mga pukara bihan agama Islam, iban si miskin agama Islam, amunin mahunit lawakon. Mahunit lawakon. Sababing mga sila ini, sampay biya talim palhalam sing Quran, di sila ini magpangayo. Ito sila ni katuan. Oo, Munamulong. panan sandalan nila inunun bihan. Hangkan na hatungod si mga pagdihil jakat bihan, piya labisin ini Allah subhanahu wa ta'ala mapatut tuod amuin masuok kay mo. Kaingatan mo in kahalan niya. At ina mga kampong mo. Kaingatan mo manan in kabuhianan sing kampong mo. Amin biya din amin ini darajat simbiya mga kabuhianan nila. Na ini to longta kampong inamin mo na rin dut kaya wajiban ha kampong niya raysa. Oh, sabab al-akrab pal-akrab. In masuok na amin labi to di sabihan ni namin in pagkuan mo rin ha amin makalayo-layo biya makakuan na sabang ini kakausan bihan amuin ini misang malayo namang pagsibo mo iban si masuok mas labi marayaw na labi na tuod bang sampay mga ini pangdaig bihan sampay mga nakaluat-luat na bihan imbukon labi indayaw niya misan patuway talong tahasara na paunahon amuin labi awlak magkakunahan sin tatarangan tuod. At inibang tayutang amin kwanto dito, amin pakir tuod. Paunahon mo rin ha, miskin. Sabab din di, ini piyaw na rin subsinallahu ta'ala in pakir. Oo, din ha amin miskin. Sabi miskin lang ta, amurakuman, di siya magpakaabot biya mga makatuhang ang karunong kaadlaw yung pagkaon. Ang pain namin ini pakir ini, aun wakto na ini biada singkya na naman si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sababin siya aun wakto biha bang siya mga subuha ahli niya bang on pagkaon lang niya way ano bang biha tulong niya puasa ako. Puasa. Oo. At ini bang mayroon mas maraw pa sabihin na puasa. Puasa. Oo. Biya. At ini manunjo kay bang in puasa mo biya mga sunnat na manjariin niyat bihan misan adlaw na. Bang sunnat ka to. Bang sunnat to. At inibang misang gimawa na namun fajar. Fajaro. Bang manway ro nakasud pa lang sing gunggungan tara Oo, may okay. kakaon. Ang mawaya ko magpuasa lang magpuasa na ako. At minsan patuwa na fajar. Misan manjari na. Jariin pag niat sin pagpuasa sunnat. Atin niya misang gimawa ni fajar. Yung manim. Mukhang biyasin lang tamon fardo ini, biasa pamanot ang mga puasa Ramadan, ang wajib. Atin niya di man jari sa pag niat puasa ng fajar mo. So Kabla fajar, kabla tuloy fajar. Kabla tuloy fajar. Okay. Namoy ito india mga na amoy ito lang ta doon ha amin ini kabisara ko muna amin pukara iban si masaki. So amin ha doyaon aun bihan lang ni miskin labi siya bahajat dan sini ni fakir. Ya sumagawa bang takwan doon ha on amoy in labi siya uno yaw. Labi siya lama in biya mga kabuhian na naman yung mga pakir. Mga fakir. Sana yung pakir di ka to, matawad sin. Ay pangatod ha? Do kayo yung pangatod sin mga fakir sin Naman. At yun yung pakir di ka to, min sa sarak kahan.
amo din pangatod. Ito ka. Namang mga nagkukopya wa kung kanto na limini. Na, wait. Kadita na lang ni Ay, pakiri kita. ano. Pakir lang. Labi-labi na mga Ramadan. Mm. Magkopya ra Ramadan sadya na Amuyad din naman ko nila. Amen. So do kayo panghatisin kita bang sa sugat wan sa Mm-mm. pakir iwan sinamulong ta taaripan sinamulong ta ka matong sa pakir. Amo na. Amuyad to tinayin pakir bang kato na nakauna to kato matadbong na pakir na sa ikwan yan daw. Mm-mm. At pakir kan nila mo magdurwa. Nga magduro. Amon dara ako nila magdua, mga ondulang nila, ibang kamanyan biya na lang bulsa-bulsa sin pakir nila ito yan tulangon. Talo nagkamot yung pakir at magparwa kita. Amuyad to na. Para kanila among medto yung pagtang pakir. Di hambok title ha. Amok tayo ka rin pakir. Aon lang nakatib, aon pakir, aon imam. Na doon kayong kato, doon yung bilal. Upat man yan. Aon lang na imam, katib, pakir, iban sin bilal. Bilal. So pagkato din pakir yung kato, nabok din mga long title ini title. Title sa mga tao lang tabi nagbur sa mon. Lamod doon ang mga papakaradyaan tungod dalong tabi mga masjid. So yan, jujukop tilan. So ilong na ang pakir ta, on katib ta, on imam ta, on bilal ta. Na mayo iban sinamon lang tatarifan sinamon beta sinaka matungod papakir na impakya pagtawad mga pulang unha ka Islam nasabot diha Quran na fukara ini nilang tajama sinamon pakir bang pakir na amok tao barhajat in fukara amon mga sila tinya mataod din ha mga tao amon barhajat siya amuyat na sambat ikaton kain na tinya di mga ulama at tinya na kuan sila on imian dong na in fakir labi in kahajat niya, pagkabarhajat niya rin kapag takong miskin. Actually, katamari ang din nagkaamong pasal na muna piyaw na silang langutana. Inna mas sadakatu lil fukara. In tartan to dehilan sinamon daw ta sadaka to zakat ini na muna sabot sa utana mga fukara, mga fakir. Amo in barhajat to sila. Aun yan in mga Arab. Biyahan. Misan dat ini dayahan. Pang biyaon mga problema niya wihan, nag-aandok na hadyaw, nagkupat. Miskin lang niya. Miskin, oo. Iyan niya, miskin. At niya, pag yanon dito hato, aun problema. Biyad to. At niya ang kasusahan. At biya lang niya, makaulong siya, kuan bihan, ang kasusahan di matungkan niya. Miskin lang. Pagtakon nila bet. No, tawakon biya miskin. Kaya actually mo ko nito miskin. Mas kon miskin. At tinaya makulong-ulong. Beto. Nabihad. Halo ka ba ito ka ito? Bahasa nila. Bahasa. Bahasa nila kaagi. Alamili. So, manjari, ito na nasabot mga pananakakamais namin, lang ta panag na ano mo in tutukbalan sinamon jakat, amo na in lang ta fakir, sumuno, amo na yung pagtagon miskin, sumuno, al-amilina alayha. At is amilina alayha, amoy mga sila lang ta aon pagkatuan hula Islam. At na hula Islam, biaragbus, aon tuon, pamarinta sin Islam din doon, manjari, aon diaraak nila suko magkukolek sila mo sa zakat. Yan. Kolektor ba ini sila? Kolektor sin zakat. Minsan pa ikaw lang niya ta sin-sin sa katuan. Tatkala nagkalamot sila mga amilina alayha, amoy lang tabi mga magkukolek sila mo zakat. Naraak lang ta sinamon hakim at tawag ka namon na marinta hula sin hula Islam. Lang na ikaw in suko magjakasin amon lang ta paliharan sin pagjakat ini ikaw yung magkukolek ingaton mo yung mga tao mapatot naman mong sudjakat katuan na ikasati na inamon wakto niya ito usalon habet to kagi pasal sinamon siya magpapalihara sinamon lang ta para kadyaan pagjakat ini na lamod siya rin mga dirihilan zakat at niya 1.8 katuan 1.8 tingnan mga dirihilan zakat ito siya kabahagi sinwalo karihil kaniya at biya sinamin timpo sin Omar ibn al-Khattab bihan aun tuod amoy ini assignon niya bihan wayron hinang niya rubayin din sin parkala pag ini jakat oo at niya in pagkulik sinamin jakat yan to daw la magkukulik sin jakat sa hatungod sinamin mag-distribute sin jakat ito aun tuod assignon niya bihan in assignment niya ito muna magliwot siya sin ini laon si kauman lawag si mga tao amin kuan ito amin mapatog jakatan mo tubo si utang ha records at iwak po na ito kato mo usal na event to kay paglawakan kaon niya ito ha record katantan uno family ni kuan biha napag-us ito pagkabot siya namin pagjajakat ito naon na ito nakalista pa sa laon na sa ungan nasaan na dyan magdukal biha
Nabihati na may... At hindi kasi pitan ka to maglawag. No. To. So, ito na siya. On na magkuha. On na siya, lo. So, pamaon din ang mga long dayahan din ang mga bariman na in zakat nila nila katwa na mag-distribute amo na yan muna dito mga amin na alayhan sila mag-distribute at nila kita mo magkuhan Biasa namin nakapilatan na kerkis sabihan awak to sin ini pamarita sin Umar amin nagdaak siya kawain record si mga tao barhajat kataan sampai nakalamo di Abu Zar dito halom sin ini record dito nabihat ini longta hinang si mga sila Nung tayo sila nakato, nasabot sa waon kanu agniya ang pukara. Siwot na sila miskin at warayahan din kanila. Liannahum yakhuduna zakat li'amalihim la lihajatihim. At makawa sila zakat, di lang sila zakat, bukod karnasin pagkahajat nila. Sa amon amal nila yan. Amal nila. At hinang nila, job nila ito kagawa. At amon hinang nila. Di lang sila zakat ito kagaya. Yan yung kasi nakama. Na in sumuno, longta al-mu'allafatu qulubuhum. Pag yan nunduhay niya, aming mga tao, mga yung pasadya nakasud pa ang mga Islam, nakapag-aram lang ta, bukon patud biya mga mahugot ba yun? Bago pa ka pati niya biya bang kita unbihanin, ka-Islam niya biya gaunggang pa. Pag yan gaunggang, kulang pa ba yung panghati? Kulang pa yung panghati. Sinkuan, si mga katan kakahinang ito. So, kakulang si panghati ito, na di niya kaingatan pengkamatauran hinang. Mapatot niya ayaran, iba mapatot niya hinangon, di na ito kaingatan. Nga sabi ito, inyaon katan, kakunahan ito, dihilan sila jakat, sabab, hipag-uno ito kanila, hipagluot. Pagpalut kanila. Pagpalut kanila mantuwihan. Sabab na, nakauna ito lang ta, na agad sa ito convert katan. Na-convert, hindi umahon na kata, na-convert sila, katan. Hindi ako sa binafan, katan si mga. Katan si mga kasahabatan nito. Ako na, kung sila converted sila katan. Bihan. Ito. Amore ito in Abu Bakar as-Siddiq, in kwan niya, asal in siya, na dahil haamoy in wayron pa in Islam limahil, in siya, kimakakada Rasul sallallahu alaihi wasallam kan si Atiab Siddiq biha sa babang hibis sa Rasul di niya ito putingon kahakarun niya magtuitoy bang kiyabis sa Rasul sallallahu alaihi wasallam amoy itong kan si Atiab Siddiq lang si Rasul sallallahu alaihi wasallam wayroon hambuok din ha mga tiyawag ko pa agama Islam illa walahu kabwa But malengkan aon hadyabi ang mga kutok-kutok dia. Abin di tumay mamagtuy ba? Aon hadya o sak tiyo magtuy. Illa Abu Bakar. Subhanallah. Amuray Abu Bakar. Malano katulad na. Bihan. Pagbayta niya naman kan Abu Bakar, sadak talong ni Rasul. Magtuy siya kumuan. Automatic. Naamoy ito. So in pag yanon mo alla pa kulubo, amon mga tao bago pa bihan ha amoy in hinangsin pag-agama bihan. Atawa nakasunod pa pag-agama. Na nihatim po si Umar ibn Khattab, inig niya inmu'allaf ko po ito na inig niya. Sabab na aw ni sabid to, kay banan, hinang nila isabdaan biya na may hinangon nila kuwan. Hinangon nila biya mga kawianan ni namin tungod pa amin pagkala ito. So tumakad na hadya sila. Bihan. Nabukon bihat to, hati niya, sila maglugto sila, kataan, maghinang, o sila magsambahayang, na sila madto na paamin pa kaniya hinang nila unin asal pa mga usahan nila bihan madto na palawang tabo uno na dakangan nila rin dito madto yung batukon nila bihan tin mga sila nakauna ito na so in sumunod mga panahon ha kami Islam ding mga lang tutok balansin zakat ang panahon dapat suy kita maripasara sinto na pula bang uli na sabot dihay ni mo lang tamon unun ba ini? Amun susunan niya. Susunan niya naroon na kita makasal. Ululuntay ito kaya. Ululuntay ito. Amoy ito naman lang ta. So hinangosin kita. Na nasabot ka to na pilata na kita. Ikalima na. Ikalima na. Amon na mga sinabot taon. Ikaupat na lang ta. Ikaupat na. Ikalima na biyaon. Ikalima na. Wafir riqab. Amo na yung mga lang ta nasabot di wafir riqab. As riqab amon mga tao lang ta na uno ka to nabibihabos din ni.
Amoy mga silalong ta biadagbus masigpitin hal nila. Pasal sinlong ten sila ini na nauno sila. Na nawagi magtuwing katon pagtaw recap din ini. Muna amoy mga silalong ta aun sa una ipon na jaman na kauna. Pagubos long ta biadagbus aun kasulatan nila. Banglong na makabayad kaw, sinamon sin. Kaya bayad ko kayo mo nabita kaw yan. Ang pamo atin na hikaw din sin ko yan to. Na atin na mamardi ka na kaw. Bayaran niya. Bayaran niya to. Bayaran niya. Bayaran ni baran niya. So amayad to. So lamot siya din mga dililang Jakarta to. Magkuhan siya, maghinang sila sulat. Maghinang sila sulat to. Agreement, even sila nakawikan niya. Napag-uslong niya mabay ako mamahardika na ayan to. Napag-uslong siya namin nakamahardika kaniya. Ito na, nakaipon kaniya. Nalang niya, pagwaon mo dyan kaya pamiko makay mo. Bangkaw ito makapagawa. Nauno na yung mga kapag unuhan nila, kapag tayunan nila, ini bayaran niya kalugnak, at bayaran kay inut-inut, bihati namin kuhan. So maghinang sila ito sulat. Sa kaino ito di niya kabayaran katandog diya inamin kuhan ito, na doon pa siya nag-ikhidma. Magkatib ba ito katapako na? Amon, mukataba. Bagyan. At tinamon magbuwan sila, nag-own agreement nila. Ngamen. So namik kaya sa gaton, lamod din hamon ng tabi mga amon, naipon tut sila. Naipon, wayon agreement, wayon ika-isa. So magawa, mong sumpa may adagbos sa awan hikabak nila sin. Bigla yaon, law na do mardi ka na ba ko. Nilil ko na bayad ko na may binamon ko na tukagi. Na makajariad to. Bang mabayain na mo lang tamong master niya katuan na, at ina makajariad to. So ang kaneto, kawajiban siya dihlan na mo lang ta zakat, supaya lang tayo pagbayad din silang kamardikaan niya. Amoyad to. Amoyad to in mga panahon na kamistami na mo lamod din ang mga lang ta damit kaya naman mga lang ta asir ka to, nasir Muslim. Amoy mga sila nabihagday sab si mga kafir. So pamarin mga Muslim ka to na aon biya to ka to na so pama nakawa sila. Manjari magransam sila. Yaw na sila nasangkaw sing kafir, pag-uwas ng sing kafir, bang kawri makarihilya ini, na rin ang mukaw, hibuloy. At di na mukaw, hirilis, bento kage. So, mawajib ito dilan jakat, supaya, at maransam ni baran niya, mamahardikan niya. Biya siya namin ipon niya, makaon makabiyak ang dabo bakar, iwilalib ni Rabah. Biya ito, biya ito, baba. Magtuy-tuy biya na mahardika, kasi biyayaran Kadek, amay ito katuan na. Biya ito sa pantun. Na yun kay kaunom niya, al-gharimin. Ay mga tao na putos sin utang bihan. Utang, umundi na sila makabayad. Na yung mga yaon kataan, damikyan, inyad to, amoy manjaritad to, dihlan jakat bihan, na supaya siya makapuas din na amoy uno niyan to. Sa mabiya siya to kaya hukutan, di siya makapuan. Siya namin parutangan niya. Yan. Naamoy yan tulong ta. So, hikaunong. Hikaunong pa mo nakatang fi sabilillah. Ikapito. Ikapito na niya. Ito hikaunong minadto. Ikapito na kita. Ikapito mo pagtang fi sabilillah. Ang mga tao lang ta nagbubulok binasa. Yan haran lang ta kabayaan sila Allah subhanahu wa ta'ala. At yung mga tao katuan lang ta amuin nagluluwas lungsad. Haran kabayaan sila Allah subhanahu wa ta'ala. Sa amin nakaamo sara. Amo nakaamo sara. Ito kawi. Nakaamo sara. Ipagluwas lungsad nila, mag-angkat sinkallam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wayroon maksud kaing mamukun li'ila kalimatillah. At ini napiso sila, in laway sin pagpiso po, laway lang amin pag-akama. Pag-akama. Ito kawi. Biya na sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, di siya ini pautaon ini kuno ini sing Quraish amin magpasampay sing pag-aakama. Yan to. Amad to at inihapaan siya tuod katantan sing kuan bukod sa hapaan sa biyuno na siya. Na in Rasul ron mahinang niya ring sinamoy ini tumadtubihan. Na inito manjari ko ito tumawang sabab inyat yung pagtawang mo ibadat ito pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bihati namin kuan niya, laway niya.
Kaya katuan in lang ta jumhur si mga ulama na may tadihin fisabilillah mo na mga nagjihad fisabilillah amo ini. Sampai kay may nila lang na di at tumasah amo in maknahan ta lang tayo namon fisabilillah hakatan sinamon lang ta dan pakarayawan ang pakarayawan di at to. So namon nabita sin inna masadaqat. Amo to fido hasal katon inna masadaqat. Kento siya notala amura indirihilan jakat. Amura yung mga sila ini. Nasabot sintuan fisabilillah. Nalo si mga ulama atin niya, insabili rin di, amo na yung mga tao, nagluwas lungsad sa matigatuan, amo na aturan, kabayaan siya Allah Ta'ala, di mang liulakad, asara sintuhan Rabbul Alamin, paliharan sila mo lang ta, pagluwas lungsad nila, fisabilillah, sila yato yung mapatutiran jakat. Arapon lang ta pa mga ruwaing, amon lang na iutang pa mga masjid gatuan. Inad to, tiyo din mga ulama inimenhad to. In sahih to atin di sila mapatut tubi mga hikat tumatukato. Inyan ba ko na hadyan nagguwain mga yan? May mga nakauna to dito, mayroon nito pa kaptangan magguwa bihad to yun. Makatudyo man to pa tungod bakala ito. Na ini kawalo niya, pag yanon, Ibnus Sabil. At ini mga tao amoy ini tauragang at ini mga sibo da kapialis bihan hambuk lokal atau timulak deng ha kuan nagkaon palokal mo bihan pag-usit to ibutang ta nalawa inalta niya atau natakaw inalta niya ini siya makawi paula niya na inet to manjare to rihilan siya jakat at ini 1/8 deng ha mga jajakatan mo bihan so bisa rehan katuan bisa pa siya rehan rehan sababin siya kakunahan niya makawalik paula niya atau asup pamanot kalawaan siya naman katuan diha. Ang sabi ang timulak siya pamukko. Ano dayahan siya wala niya. Naamo na. Sa paggadto atau kaya usan na siya luto-luto lang to yan ha. Oo. Na para yaw ni katuan na lang tabi mga maluhay ning katan. Sab na on na ATM. On na yan yung mga ML kwarta padala. Yan yung mga Cebu. Dan Cebu na Lulier, yan katan. Atin na magtuloy makatawag. Western Union, no. Atin na makatawag magtuloy mga dayahan. Nag-advertise na kita yun. Yan to. Bukod kayo nag-advertise mga pala sabi mga nasabot na pasayan sinamulong ta, sapat sinamulong ta, kuwan sindunya biyayaw nini. Na amo yan, itong mga panahon na kami Islam, atin na yung mga tao, amon lang tabi sabilillah. Ay, amon lang tabi mga Ibnus Sabil, amon mga lang anak daan ba ini? Anak daan. At ina mga tao nagtutulak-tulak. Nakatupambok kauman. Way aso kampung niya, way kapangabutan niya rin doon. Na pay magtulak-tulakin ni maklum mga palangon na kamay Islam, pagkain na mong kulang-kulang iluto ta. Minsan mataod na bangkayon hawla sin tao na maghotel ka katuan katiko no. Magsukay magtumari. Pagkaon biyayaon, mga kumang restaurant, pilahan siya biyayaon. Na atin dia, kabyaksahan, magka-short yung tao. Nabang siya na short, biyan to ka, agad yung sinamon ko sa mga short siya, yawutan siya lang taon doon magjajakat. Pag was kita siya, amok siya rin mga musapir, ka nag-aarama siya, tagapag-iman po Allah Ta'ala, lamod siya rin mga dirihilan sin jakat. Amen. Nalabi na wabang siya baka dyan tatod ka tuwan lang ta. Miskin pa siya, musapir pa siya. Namasag, to kay inkuan din dito hato atin hangkan kawajiban ka magdihilkan niya jakat. Pasal sin, muna yun siya ito, tayo manghud mo ha, akama. Tayo manghud akama. Na kawajiban ka wihan ini ayupot ka niya wihan. Biya si mga pialis mo ito bihan. Aw niyan waktu, intao, ipalis mo palugal mo. Ang mga ini, ano yun, magkangi mga sasakatan nila. Diyak sa amon pa yun. Diyak sa amon ito pa lugal mo. Na yung mga yan to, ayaw pa kalongta, tayo mga Muslim, isang bukon Muslim, na sabay mo parulihon nito, ang nakaharap mo kayo mo. Inya to, jajakpatan siya to. Amo pagjakpat ka rito. Amo pagkatuan, long tamo nakasabo na ka mo ng tayaon, sabo ka nag-uusog jakat. Minsan wala. Minsan wala. At yung voluntary, di mihil ka pa niya. Sabab na natin manghud mo siya. Na ayaw pa kalongta, mano siya dabihan. Bihan tayo manghud mo pa sa baka may Islam. Minsan ini hayop kuha niya on. Kaya wajiban na ka maguno. Correct. Kamo na sa. Sabab na, minsan, kuan niya tambok babae weta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amin nakasudnar ka ito pa sa namun kuting man tadi ang mo wala niya piyagwa ding alam simbay kirdam niya wihan alam simbay na di makalag pagkaon pasal sin tambolin kuan na miyatay na 1 peso di sa narka diha na atin niya bang kau makarihil
ini pagkaon ha mga bihad to, tay manghud mo pa na. Yari na kalalamon siya rin ang mga mapatutok balansin mo in jakat. So rihay ni katuan sa nikat sinamon agama dang ta ya pag-aagaman katos ng Allah subhanahu wa ta'ala di beto kon sungan sa katin ni. At naman nabang tayo ni mga kita-kita un ini kewajiban ini long ta sin mga sila rayahan. Amuin tagapag-iman pa Allah ta'ala mong mawat na panisab alta nila atin na so sila magbuat zakat. Actually bang ibig mga pikil-pikilon sa mga sila mong barkaos. In zakatin niya tinibad nagbus Diyos hadyakan nasunallahu ta'ala alta. At tinipiangan doon sa ta'ala kanila. Pag-uwas ng sinto ng bulalamin, in kayo rin bukong suko niyo. Suko si mga ini. Sa hilaway ko roon kayo mo, ikaw yung tukbal magtukan niya. Kapag tukbal mo yan, aon pahala hilo kayo mo. Biyan to katuan na. Piangan doon ba? Piangan doon sa Allah ta'ala. So, bang magtukya, wali mo hikuwa, at nakaanyaya ka. Yan mo. Bukod ito kayo mo, katuan. Nakakayanat ka. Sabi ito, amanat sin Allah ta'ala kayo. Hipapatukbal magtupa, mtag mustahak. Na, damikyan, ikakawa mo sinamulong ta ulong, iwan sinamon lasa kayo mo simpagtahin mo siya. Sabab na pagtulong tabang inagatuan. Imbon na niya, tungod siya namin jakat ini, kwanto di sabi ni, panghindo sin Allah subhanahu wa ta'ala kato. Sin mga, amin mga sila, amin aunan, balawi-lawihan, bihan. At ini aun kaya wajib kanila sin Allah Ta'ala doon ang mga tao min kulang kabus. Isyu naman ini, amo na walo na sabot ini katantan. Sabab na ang kanakala din amilina alayha. Supaya na kita mahusa siya maming maglawag. Ini ka magduhal na sadya. So magawa ba mo kakausan biya mga ikaw yung lumag sing kabayang mo dihlan? Wala marayaw. Marayaw yan to. Sablari ko yung makaingat sinamon lang mapatut nila dengan makampo mo para haja katuan. Iwan in pagtukbal ka niya, may katukbal na naka maghindo ka niya hinangon mo. Ako yan kayo na mag-advise pa sa yari na, yung taon sin karil ko kayo mo ini, na hinangon mo ha, ini. Di nakaunahan dito magbayta pa kaw ka niya. So kaya ba ng katuan, daw na, may ngata kang tumayma jakat. May ngata ko tumayma. Namupas mo na yung jakat tayo sa katawa, hindi may magtayma jakat. At ako pagtayma pa rin ito katuan. So yung mga dumuha pa mga tukar at duwa rin dumyan ka. Yung pagdila ka lang sin jakat. So may yan ito yun, mga lang kabyaksahan. So biyak nagbos may amot na waktu takatuan. Inshallah. So Allah subhanahu wa ta'ala, mga parang Islam, may amot na waktu sing kami. Kalau mag-continue na mo tayo, man siguro kalasahan ni namun lang tayo ni mga tira-tala na mo jaway ni. Lang taon na kung kami lang tasadya ka to na amon maudo na mo ini. So magawa na ini nilang tabilang tiyagnaan na mo kalau insyaallah taala matuyra ini. Kasubatan na mo ini wala pa nasabot dihay. Sadakat Sampai panisabi ito maurong panisabi insyaallah taala. Okay. So ito baltain kapatut muadzin sing kita Ustaz Syamdullah dito yato. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله